Nagpanawagan si Vice President Sara Duterte kay Palace Press Officer Claire Castro nga mangin profesional sa iya mga pahayag bilang tagmamabasang Malacanang. Ini matapos tawgon ni Castro nga wala sang basihan kag wala sing pulos ang pahayag ni Duterte nga ang International Criminal Court o kun ICC ang tutoy o kun lapdog ang administrasyon ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Sabat ni Sara bilang spokesperson sang presidente kag sang Office of the President, kinahanglan mangin mahinalungon kag profesional si Castro sa iya mga ginapahayag. Sunod sa Vice Presidente, hindi pareho sa ordinaryo nga mga individual ang isa ka opisyal nga mahimo lamang magpahayag sa iya personal nga opinyon bangod nagarepresentar ini sa opisina sang presidente. Dugang pariya ang bisan sino nga nagahambal sa ngalan sang Office of the President, ginapaabot nga magpakita sang profesionalismo kag responsibilidad sa publiko. Yari anay balikan naton ang sabat ni Castro. Ang lahat po halos ng sinasabi ng Vice Presidente sa ngayon ay walang basihan, walang saysay, useless, at nonsense. Maaaring ito ay kanya nasasabi out of frustration dahil ang kanyang ama ngayon ay nililitis sa ICC. Ang naging sabat ni Undersecretary Claire Castro sa naging pahayag ni Vice President Sara Duterte nga lapdog ni Presidente Marcos ang ICC. Yari naman si Vice President Sara Duterte. Si Claire Castro is a spokesperson of the President and the Office of the President, or hindi ko alam kung kaninong spokesperson siya. Pero by the fact na spokesperson ka at merong C ng Office of the President dyan, dapat maging professional ka sa mga sinasabi mo. She doesn't have the liberty na tulad sa atin, no, na pwedeng magsalita ng kahit anong iniisip natin at kahit anong opinion natin kasi nagsasalita tayo para sa sarili natin. Pero kapag may scene sa likod mo, sa harap mo, kung ano yung professionalism na hinihingi galing doon sa opisina na yon, yun dapat ang ipakita at ibigay mo sa taong bayan. Si Vice President Sara Duterte sa iyahingyo kay Undersecretary Claire Castro nga magpakita sang professionalism sa iyang mga ginapangbuyan nga pahayag.